Sinong may-ari nung Alicel na yan? Hindi ko po kabisado, Madam Chair, kaya magpo-provide po kami para ano po. Hindi ko po kabisado sa dami po nung ano po. Sa dami ng mga kumpanya na parang pinagsamang pangalan ninyo ni Go Huaping. Ay, hindi po, Madam Chair. Pwede nyo bang ibigay sa amin ngayong araw during this hearing bago kami mag-suspend, Mayor? Wala po kaming dala po, Madam Chair. Sino po si Joseph Mayrong? Kasi siya po yung registered owner nung Alicel business. Sino po yung Joseph Mayrong? Konektado din yata sa inyo yung taong ito kasi mukhang magkakilala sila ni Rahaina Kaluga, yung dati nyo yatang may bahay. Anak ko po yung ano po, Rahay na po. Anak Your nyo Honor. si Rahaina. Okay. So magkakilala po sila nung Joseph Mayrong? Opo, Your Honor. Opo. Sino po si Joseph Mayrong sa Alicel? Kasi sa papeles po namin, siya ang registered owner ng Alicel. Ay, yan po, sa pagkakaalam ko po, siya po yung may-ari po ng Alicel Oo nga po. Yun din po yung dokumento namin. Consumer Goods. Kilala po mo? yata, Opo. Your Honor. SP Pro Kilala mo? Tempore. Na-meet ko po sila nung nag-apply po sila ng permit po, Your Honor. Paano mo nakilala? Nung nag-apply ng permit sa opisina mo? Nung nag-apply po sila ng permit po, yung sa, yun po, yung Alicel Consumer Ito bang po. Alicel Aqua Farm ay tuloy-tuloy pa rin ano? Nagpa-function to? Ano po, Your Honor, yan po ay nagpa-imbestiga po ako dyan po sa Aqua. Alicel Pinaimbestiga Aqua mo, po. pinaimbestiga mo yung farm ninyo? Hindi naman po namin farm, Your Honor. Sige lang. Ano pinaimbestiga mo? Piniimbestiga ko po sa MAU, sa BPLO po, kung yan po ay nag-ooperate at kung yan po ay nabigyan po ng permit, Your Honor. O ano ang resulta? Wala po, Your Honor, hindi po nag-ooperate po yung... Hindi. Saan ba nakalocate itong Alicel Aqua Farm? Nakalagay po yan sa Bakiwon po, Your Honor. Sa Sual? Opo. Sa teritoryo mo? Opo, Diba? nakalagay po sa Sual yung sinasabi po ninyo. So ang pero, sinasabi mo, hindi nagpa-function, hindi nag-operate. Opo, Your Honor. Okay, Madam Chair, I would just like to confront him with pictures of Alicel Aqua Farm that up to now, it is still existing and it is still operating. Okay, Mayor, ito ba yung Alicel Aqua Farm? Hindi po, Your Honor. Ano ito? Hindi ko po kabisado po yung sa Ba't dami mo po. sinasabing hindi po, kung di mo kabisado? Wala naman po kasing nag-operate po na Alicel Aqua Farm. Ito, po, Your Honor. maliwanag na maliwanag, Alicel Aqua Farm. And it's still operational. Wala pong nag-operate po, Your Honor, dahil nagpa-imbestiga po kami. Pictures don't lie. Hindi po ako nagsisinungaling. Hindi Your AI Honor. to. Hindi katulad yung AI namin ni Alice Goo. Oh. Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor. Sabi ko sa'yo, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Booking na, It's still existing and it's still operational. Wala pong nag-ooperate, Your Honor, na Alicel Aqua Farm po, Your Honor. Okay, ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, Madam Chair, if I may. SP Pro Tempore. Happy Penguin Resort. Sino may-ari? Ang may-ari po niyan si Madam Veronica po, Your Honor. Sino si Madam Veronica? Hindi ko po masyado... Veronica Seriano. Okay. Saan nakalocate ito? Tama, Mayor, Veronica Soriano. Opo, tama po. Ayun. Where is this SP located Pro at? Tempore. Yung Happy Penguin Resort. Nasa Sual po, Your Honor. Sual. Okay. Mayor, At saka SP Pro Tempore, if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayuan ng Happy Penguin o Happy Land Resort, lupa galing sa inyo, tama po? Hindi po, Your Honor. Naku, mamaya may ipapakita po ako, Mayor at SP Pro Tempore. Ito, tax declaration
interesante to, tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor? Opo, meron pong Yun. lupa na parang nasa kulang 4,000 square meter po. Nabinta ko po, Your Honor. And in fact, SP Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabing pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo. At mamaya may maipapakita kami yung cadastral mapping. Sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. At mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests nyo ni Guo Huaping, pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya. Dahil meron po kaming impormasyon na dun sa Happy Penguin, yung isa sa mga pinagtaguan ni Guo Huaping. Babalikan ko po yung puntong yun, Mayor. SP Pro Tempore. Thank you, Madam Chair. Mayor, ang sabi mong owner nung lupa ay si Veronica Soriano. Correct? Opo, nabinta ko po sa kanya, Your Honor po. You were the previous owner. Kailan mo binenta? Hindi ko po matandaan po, Your Honor, kung kailan po nabinta. May ipapakita namin, SP Pro Tempore, yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Ms. Soriano. July 15 mo lang binenta. Doon lumabas na itong this year. This year. Yan o, July 15, 2024. Ha? Doon lumabas na itong mga issue na ito. Mayor. Tama po, Your Honor. So binenta mo dahil lumabas na itong mga issue to. Hindi po sa lumabas po yung issue, Okay. Your Honor. Ito, marami kaming mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place, Compound, Agbayani Street, Poblacion, Sual, Pangasinan. October to October of this year. October 2022. Maraming mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Go. Materialis ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Ha? Ano po?